Hello ka-trade, kumusta kayong lahat? Happy New Year sa inyong lahat. Sana maging maganda yung investment natin yung 2022. Maging profitable lahat, lalong-lalo na yung investment natin sa NFT, sa Gala Games, sa Gala Token. Sana tumaas pa yung presyo. Ayan, so nandito tayo sa Panglao Bohol ngayon kasi dito lang merong internet. Doon kasi sa lugar namin sa Trinidad, walang kuryente, walang internet. Dito nagrenta kami ng kwarto na may generator at may internet. Mura lang naman, ito malapit pa sa beach. Ayan, nandito tayo sa Alona Beach, Panglao Bohol. Okay, so ayan na, makita niyo yung view. Ayan, sa beach tayo. Gusto ko lang kayong i-update na para sa mga gusto mag-copy trade sa 214K EA. Ayan, so hindi nyo na kailangang mag-message sa akin para magpa-set up ng copy trade. Dahil gumawa na ako ng website. Punta lang kayo sa website natin sa www.24kea.com. So nandun na lahat ng details kung paano mag-copy trade, magkano yung pwede nyo kitain. Libre lang, walang bayad. Nandun na rin yung video tutorial. Ayan, step by step guide kung paano mag-set up ng copy trade. Kayo na mismo mag-set up ng copy trade. Kapag meron kayong problema, paano ayusin kapag hindi nag-copy trade, may video tutorial din tayo doon. Ayan, so yun lang ka-trade, in-update ko lang kayo. So dito malakas naman yung internet. So makagawa tayo ng mga videos about trading, Forex trading, NFT, mga investment natin, i-update natin. Ayan. Ayan, so ayan, pakita ko lang sa iyo konti ng mga view dito. Napaganda dito ka-trade, yung nirentahan namin 800 pesos per day. Mura na. Wala lang aircon kasi wala ring kuryente dito ngayon. Naka-generator lang. Pero yun nga, malapit dito sa beach. At libre lang din pumunta dito, libre lang masyal dito. So yun lang mga trade. Abang lang kayo sa YouTube channel ko pag meron tayong bagong update. Meron tayong bagong mga pag-investa na crypto or NFT. Yun lang. Bye-bye.